Black and white. You want? Okay. Hello po, shout out. Baka tayo ng kape. Coffee is life. Arabic coffee. Arabic coffee. Hello, NPC, sorry. Shout out. Thank you for watching. Where are you from? NPC. Sorry. You want sweet corn? Do you want sweet corn? Shout out over there. Making. I'm making. Bakit ganito?
Kain tayo ng mais. So, sweet corn. Sweet corn is life. Lagyan natin ng mamagi tayo ng lagyan natin ng butter. Masarap siya po. May butter. Shout out dyan, 2 million in the house. Of course, sweet corn.
with salt. Kunti lang salt. Kunti lang ang asin kasi bawal pag marami. Kain pa. Matagal. Gurang. Inumin natin gatas. Shout out. Baba tayo. Kain tayo sa baba. Dito ako sa cave. Underground. Sa kuweba. Sa kuweba ng bahay. Pag nasa ilalim ka pag nasa underground ka, kuweba yun. Shout out. Mga mahiling dyan ay 1 of tea chocolate. Lang tayo ng of tea. Bawal ang kape. Dami kong tubig. Shout out sa mga kumakain ng umiinom ng of tea. Coffee chocolate. Hello, MPC sorry. Anong ibig sabihin ng MPC sorry? MPC. Huwag na nga mag-ano, black and white. Pangit po black and white. Ito na. Not so. Dream. Beauty. Beauty. Sarap. Kukuha. Tigas na yung ano. Yan.
Kain po. Kain ng mais na matigas. NPC, sorry. Tigas. Ada ba ko sana? Alive. Hmm? Tabang.
Tagas. What are you eating? Sweet corn. Hi, Joda. Sweet corn, but it's hard. Less eating, more talking. Because nobody's talked to me. You don't want me to become fat? I want to become fat. You want? I love your channel. Thank you. Thank you, Judah. Where are you from? Thank you for talking to me. Now I'm talking while eating, before only eating without talking. Welcome. Welcome, Judah. How's UK? Good. Nice to hear. Welcome to my channel. Look. You want to eat sweet corn? It's hard. It's old sweet corn. Hard and not sweet. Only corn, not sweet. Because it's coming old. It's hard. I need to swallow good. Mukbang. Sweet corn mukbang. I'm eating with hot chocolate. The weather is hot, but I like hot chocolate. Yummy. I put butter with little bit salt.
Let's eat, guys. Eat with me. Mm, I'm done. Lahat. Hello, guys. I'm full. Hi, guys. Welcome to my channel. I'm full. Later, that I'm gonna finish the hot chocolate. It's hot today. I'm sorry. Hello, everybody. Welcome.
Welcome to my channel. Comment below. Where are you from? Where are you from? 5383. I took plus and minus 2,538. Seven. Shout out po. Mag-chikas na. Wala na akong chikas. Shout out sa inyo. Welcome to my live. Matanong niyo. Di ako bukas. Tomorrow is my holiday. Friday. Sinong gusto makipag-date sa akin bukas? Maglinis ako ng kuko para bukas nice ang aking kuko. Mag-holiday tayo bukas. Asan na si Judah? Judah, shout out sa iyo from UK. Saan kaya si Purple? Purple from Florida. Si Shaw from India. Mga ano po. Mga avid fans. Hello, 4 million. Thank you for coming to my live. Comment below, where are you from? Two million, where are you from? Two viewers, where are you from? Comment below, please. Talk to me. I'm alone. My companion is in the Philippines traveling today. Nag-travel yung aking companion. 1 month vacation. Inshallah, I wish me the next. Me is in the next vacation in Korea.
Korea is my next destination. Dadalawin tayong Koreana. Koreana. Maganda rin sa Korean. Nail polish. Making my nail. Para maganda ang ating tubo once in a week. Pero hindi ko siya pinakuskus. Actually, sakit.
Shout out. Text na ako. Wala na ko ibang tips. Blue. Ay ko blue. Blue. Ay, maano na siya. Pangit na yung blue. Baho. Ay, maano na. Kaya ko na yan. Ito, maano na rin. Ito. Baho ng ano, cutex. Cutex ako guys kasi bukas mag-diap ako. Maganda ang aking cutex pero ang kuko hindi. Hindi nakikita. Making my nail. Hirap. Ganda pala to. Ganda. Parang balat. Sarap umuwi ng Pilipinas. Sana may mag-sponsor sa akin. Sponsor dyan. Shoot. Anong kulay kaya to? Yellow. Kita nyo guys.
Baliktad yung sensing ko. Nag-ano po ako, nail polish. Nail polish. It's good. Ay! Bilang other kind of. Ano ko muna. Patuloy tapos ako. Ay. Hello guys, shout out. Okay. Hello, hello, hello. Ano po ako? Nail polish. Parang maganda to. Lagyan ko lang konting design. Ganda. Ay, di kita. Parang Christmas.
Kita nyo guys. Ayan. Ganda. Glitters. Ano na siya? Lapit na mag-ano. Tuyo. Lapit na magtuyo. Tuyo. Pangit. Kasi ano na siya, tuyo. Ay, shit eh. Sira. Nag-nail ako ng Christmas glitters. Ganda rin. Kailangan dapat meron pang ano, white. Ayun, ayun. Bigla ko ng white, sorry. Ang bango-bango. Ang naglinis ako ng po. Ang kamay ko hindi disturb.
What I'm talking about. Hey, mm, seconds lang sila. Seconds. maglagay ako ng Contour.
Ano kaya yun? Hello. Ito yata. Chat filter. Start pool. Let's see kung channel news. Ano yan? Ay, may flash load. Naglag. Naglagay ng contour. Ay, ano ba ito? Concealer. Tama. Ano yun? Kailan ba? Pag sa photo maganda. Nangyari sa akin. Sabihin, madam, ano nangyari sa mukha ko?
Wala. Look, my nail is
Sayang yung ano. Wala pa pala. Live ko. Anong problema mo? Nakuhoy, Anong problema mo? napilay